welcome na naman po sa panibagong video. Kumusta po kayo? Sa mga bago po sa ating channel, my name is G. Isa po akong Cebuana na dito na nakatira ngayon sa Netherlands. Kasama yung aking mag-ama, si Ruth, tsaka si Anna, yung aming almost 5-year-old. Magpa-5 na po si Anna. Sana yung mom brain ko activated. Kakauwi ko lang galing talaga sa work. Ngayon ay Monday and birthday po ni Mister. So, ayan. Pagdating ko ng bahay, hinanda ko yung table kasi pupunta po dito yung mama at papa ni Ruth. Kanyang auntie and uncle. Tapos yung kanyang mga friends pupunta din dito. Hindi ko lang alam exactly how many. Kung yung iba pang dadating. Pero yun, pupunta sila kasi nga bukas! Alis na po kami. Punta po kaming Pilipinas na. Flight na namin bukas pero magtatrabaho pa po ako bukas hanggang alas 2. Super excited na po ako. Pero ang dami ko pang gagawin tonight. Yung mga damit ni Anna ready na. Yung damit ni Ruth ready na. Yung mga damit ko na lang. Yung i-ready ko tonight. Dapat tonight matapos na talaga lahat yung pag-i-impake namin. Kasi tomorrow right after work susunduin ako ng papa ni Ruth. Tapos pagdating ng bahay mag-ano lang ako, magbibihis, tapos diretso na po kami sa airport, yung aming flight sa gabi. So, syempre, mag-vlog po tayo na, i-vlog po natin yan. Oh, finally, makakauwi na kaming pamilya sa Pilipinas, and first time po naming uuwian yung bahay namin doon. I'm not sure kung makakapag-vlog po ako while andito yung family ni Ruth. Kasi, syempre, family time siya, no? And magka-catch up sila and then magchichika talaga because they won't be able to see Ruth for the whole month ng May. Kasi nga, aalis kami, uwi kami ng Pilipinas. So, hindi ko po shinare kaagad kasi ang dami pa namin kailangang i-prepare before officially matuloy yung pag-uwi namin. Finally, makakauwi po kami. I hope walang aberya bukas sa biyahe. Kailangan namin ng holiday kasi nga 2023 yung aming last na long holiday, and then 2024 we didn't have any long holiday because busy po kami financially. We were focusing on yung completion ng aming bahay doon sa Pilipinas, yung yung interior, yung paggawa ng interior kasi nga 'di ba nung nabili namin yung bare unit yun. Super excited, but in February, I was able to visit. Na-vlog ko din yun. Napakita ko sa inyo. But then, si Ruth, tsaka si Anna, hindi pa nila nakikita yung bahay na gawa na talaga. I told Ruth, I really like the house. Pero except sa CR, hindi ko masyadong bet yung CR. Kailangan palitan yung aming toilet bowl. Tsaka yung sink kasi sobrang liit. But anyway, tapos na yung bahay. And then, coincidentally, yung aming renter nag-move out by April. So, mid-April pala. She moved out mid-April. And then, good timing siya. Kasi, talagang siya, meant to be. Kasi, makakapag-stay kami sa bahay. Because that was the point. I told Ruth, kung uwi tayo ng Pilipinas, hopefully, makakapag-stay tayo sa bahay natin. And then, yun nga, nag-move out earlier yung aming renter. So, makakapag-stay talaga kami doon. Because initially, the plan was to go to the Philippines in July for Anna's summer vacation. But then, sobrang mahal ng ticket sa July. So, we decided na tamang-tama yung May. And then, Anna can still stay, can still go on holiday, long holiday. Kasi hindi pa siya learplicht. Magli-learplicht siya or magiging mandatory yung pag-aaral niya sa June 1. Yun, mag-uumpisa. But anyway, marami na pa akong chika. Tapusin ko po muna dito. Marami pa po akong gagawin. Yun naman yan. I-empty ko pa yung dishwasher. Tapos ipapasok ko yung iba. Tapos dito, i-clear ko ito dito. So, balikan ko na lang po kayo mamaya. I'm not sure. But I will try to vlog later. Maraming salamat. See you na lang po mamaya. A few moments later. Na, hi, titas! Deze is om zo te gooien. Deze is Papa is toch jarig, maar we doen nog geen feestje. Dessert time.
Uy, ang kuko ni Ana kahugaw. Nene, ikaw ni. Daar is het vorkje. Mag je vast daar eten, papa? Yeah. Was die Kailangan kung ano yung kuko niya. Uy, ang haba ng kuko. Ang dumi pa. One eternity later. Hello, titas. Ano na po dito? 9 na. 1 hour and a half na lang at matutulog na ako. Yan. Tapos na kami mag-impake lahat. Mga gamit namin ready na. Yan. And then yung Cairo dito. 3 luggage. Tapos 3 backpack. Tag-iisa kami. Ni Ruth tsaka ni Ana. Tapos may sling bag ako. You have a sling bag also, no? Ja. Ruth also di ay. May sling bag din pala siya. Yun. Ready na kami. Magtatrabaho muna ako bukas. Si Ruth free siya bukas. And then, diretso na. Ay, nasabi ko na pala sa inyo. Papalig-palig naman ako. Oh, what a day. You told them you really look forward to Manila? Huh? You told them you really look forward to Manila? Ba di ay? No. That's birthday boy. Oh. Birthday boy! And hindi ko na din po patatagalin yung ating pa-video, no? Abangan nyo po yung ating pa-vlog sa Pilipinas. Siyempre, sa pagpunta natin sa Pilipinas, excited po kami. Especially si Ruth. He's excited to see the house. Yeah, I'm really excited to see the house. You will vlog there, huh? You do the vlogging. I will do the vlogging? Yeah. You ask your subscribers if they want that one. Gusto nyo ba yun? Mag-vlog lang daw siya. Yun ang sabi niya sa akin. Mag-vlog lang daw siya pag may nag-request sa kanya ng ganun. Anyway, maraming salamat sa panonood today. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doei, mush mush babush. Moes, moes, baboes. Houdoe. Happy birthday. Happy birthday, yeah. Still. Anna is already sleeping. Yeah.